ngayon. Time is 5:54 in the morning. Pumunta ako kila Mama ngayon kasi ito yung day na mag-ride kami. So, coffee ride, magmo-motor. So, tagal pa rin. Wala yung boss ko, kakakanta kagabi sa may mga batch ko. Siyempre, wala na akong motor eh. So, makikihiram lang ako ng motorcycle. Hindi ko lang kung paano ko i-vlog kasi wala na ako yung mic eh para sa yung helmet. So, kita-kita tayo doon kila Beef. At kung anong pwede kong mahiram na motor. Ito na kami sa Sir Beef. Grabe itong mga toys ni Uncle Beef. Napakahusay. Yes sir. Napaka-pogi. So, ready na kami. Ganda nung gamit sen. What's up, Scrum Boy? Mga Scrum Boys tayo. Yes, sir. Alright. Isa kami. Let's go. Yes, sir. What's up guys? Tumabi muna kami kasi dito kami sa may bandang La Union. Yun si Mike. Si Chi. Wala si Chi. Diba yung pinasukan niyang way dumiretso siya imbis na magla-left turn. So hintayin namin siya. Tumamig din talaga si Chi. Alright. So kami sa nandito na si Chi. Nakahabol na si Mr. Chi. He's back. He's not lost. Ito na talaga ng Scramble. Scrambler. Scrambler. Namin si Mike and Beef. Medyo nahuli sila. Dito na kami sa hindi ako sure kung saan to. La Union pa rin to eh. La Union. Ayun, Pugo La Union. Lato sila Beef. What's up bro? Maya dito na rin yun. Siguro mga 1 minute. Bakit na to ng Baguio eh? Okay. Alright. Damn. Sakit sa puwet. Sakit sa puwet. Dito na sila, the Dragon Beef and Breezy. They're here. This one bros. Bakit na, hirap na eh. Ako rin, Ayun na. Mike! Kailangan namin magkape, natok ako. Kinakawain pa ni Mike eh. Oo. Sir Khan. Dito lang sa Tanaw Alang. Ganda dito. Kita yung view. Nice. Last na punta ko dito 4-5 years ago. Ganda, yeah. Yes sir, ganda. Last na punta ko dito mga 4 years ago, siguro 4 years ago. Kalahati pa lang siya. Ganda. Oo. Punta pa ako. Oh, kalahati na. Tapos pa parang iba, parang naninibago. Ganda ng view. Ganda ng view. Ayan. Order na tayo. Bango? Ay, Bango kasi naman. mag-extra rice. Ako hindi. Coffee na lang. May kasama na kopi yung longganisa. Meron na. Ah. Uy, may longganisa.
Longganisa na rin ako. Ako rin, longganisa din po. Bali 5 na po. Longganisa. Tapos May coffee. kasamang coffee na po yung Ayun, ayos. Sa deck. Ganda. It's nice. Ano to? Ito yung tinatawag na ginamit to, Baguio Beans. Baguio Beans. Ayan. Halo-halo. Kape muna tayo habang hinihintay yung longganisa. Breakfast namin, breakfast of champs. Isa na lang nandun. Sarap naman. Longganisa, panalong panalo to, Mr. Beef. Asin na. Meron po. Ano? Strawberry shake po. Oh, may strawberry shake pa oh. Enjoy po. Thank you. Sili na Thank lang po. you. Sili. Walang ganito sa Chicago. Wala. Chicago. Tinan mo, longganisa tapos kape na Baguio Beans. Tapos power. Sarap nito. Kain tayo, kain. Kain, Tama guys. muna. Let's go. Ha? Eh, Balik dito na kami sa ano, Mabunuan. Dito kami sa ano, sa gas station dito. Ayun na. Nagupan na rin. Good ride after ano, mga 4 years. So, mamimiss ko ulit itong mga to. Hinita lang namin si Beef and Chi. Then, diretso uwi na. Yeah. Good stuff. And we're back. So, pinark na dito. Good rides. Yeah. Beef. Thanks, Beef. And then, enter the dragon. Alright. Thanks, bro. Thanks, Beef. Bye-bye. Thank you, thank you. Sarap. See you later. Kita-kits later. Later. Thank you. So, ayun na. Tapos na, napag-aas na. Palikot naman. Pucha. See ya, uwi na. Taas na ng araw. Lunch na. Hinahanap na ako ni Kim. Okay, that's it for today. Later. Bye.